Sarap. Yan. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng Pinoy almusal. Meron po tayo dito ng tinapa, tuyo, gatas ng kalabaw, at gulay at itlog. At meron tayong mainit na kape. Meron tayong sardinas mga kapudibit. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin mga taking Kapampangan. Mga tana po. Ayan. Mga tana po. Tag-ulan, maulan. Ayan, masarap to. Buksan muna. Buksan muna natin to. Kuna ako ng rice, no? Yan. Gatas ng kalabaw. Fresh yan. Mainit pa yung rice. Oo. Ayan. Tapos, lagyan natin ng sabaw. Sarap. Namiss ko yan eh. Ay? Oo, ito yung lagi kong kinakain nung nagbata ako. Pag pumapasok, namiss ko. Tapos asin. Lagyan mo ng asin. Asin. Yan. Sandali. Parang kulang. Kulang? kulang na ano. Yan. Unang subo. Unang subo ay para sa inyo. Ay, meron pang tuyo. Ay, sa akin gusto kong tuyo. Yan. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mga tana po. Naman? Pagdagan asin. Kulay. Sarap. Doon na pa. Gusto ko na yung gulay ka. Puga. Laman loob. Shoutout sa namamasin sa damit ko. Namiss kita. Namiss ko yung comment mo. Kaya sinote ko yung damit ko.
Dahil sardinas. Oh, Sardinas, oh. bagong gatas. Yaman ng sardinas. Masarap yung gatas kalabaw. Ano siya? Fresh. Gatas talaga ng kalabaw. Ano ba binibigyan ng ano eh? Nilalagyan ng tubig. Yan, hindi. Fresh talaga. Puro. Paras. Itlog ba yun? Tamban na. Ay, ano? Tambang benta. Kaya na din, tabasi. Kabasi. Tabasi. Matinik pero masarap. Makinik lang. Hindi masarap? Kap. Matinik na nga mo. Masarap siya. Ganun. Pwede? Sarap. Kunin ko na itong itlog. Ayan. Nakakamiss kasi yung gatas na mulag. Lalo na maulan eh. Yan ang masarap talagang inaalmusal pag umuulan. At yan talaga yung perfect almusal pag umuulan. Gatas damulan. Tapos tinapa. Sardinas, itlog. Shoutout Tita Olivia! Yan. Kasabi niya nandun ni Tita Olivia. Masayake po na kasabit ako po in... Shoutout po, Tita. Okay, magsi-shoutout ako. Shoutout po kay Evelyn Nacionales from Cabuyao, Laguna. Ortiz Melanie from Saudi Arabia, Damam. Jovelyn Dimpas. Vilma Concepcion from Banga, Aklan. Catriona Green. Ayan, Catriona Green. At shoutout daw po kila Ngalantan family sa Kamalog, Pinukpok, Kalinga. Especially kay Jezrael at sa burikat niyang sister na si Brenda Pagaypay. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Julie Gumapoy, happy birthday po sa anak niya sa August 6. Si Joffer Lopez from Bulaon Resettlement, CSFP. Basbas Edgardo, Chenita Bualay from Muntinlupa City. Rogelyn Sagun, happy birthday po sa July 28. Happy birthday po. Happy birthday po. Jenny Lalawigan from Israel. Mary Ann Alfonso from Talavera, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po sa inyo Shoutout lahat. po sa inyo lahat. Yan, Tita Olivia, shoutout Tita ulit po Olivia. kaya ka. And Tita Cynthia, Tita Nelly Pineda, shoutout po kaya kayo. Salamat po king call at
concern nyo po, mig-alalay dahil mo, ano daw, baka Baha. dito. At kay siya pa, baby Alison Catherine. Yawan. At kay sa inanak salamat ko, Bugoy, shout out sa inyo lahat. We love you all. Ingat po kayo palagi. Yes, baka po dibis ating kami pong taga na duwan tinapaampong nga duwan tuyo. Tuloy miya po po tayo pamamangan. Kaya ang ganak yan ng video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. God bless po. We love you.